Hey mga kataps! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, gagawa naman tayo ng masarap na Brazo de Mercedes. I-share ko sa inyo mga kataps yung mga secret at mga tips para ma-perfect natin yung ating Brazo de Mercedes. Kaya panoorin lang yung video na ito hanggang dulo. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the bell button below to keep you more updated. Tara mga katap, simulan na natin. Para sa gagawin nating Brazo de Mercedes, gagamit tayo ng itlog. Bali, 10 pieces ng itlog yung gagamitin ko. Tapos, gagamit din tayo ng condensed milk. Any brand ng condensed milk mga kataps, pwede. And then, gagamit din tayo ng sugar. Bali, white sugar yung ginamit ko ngayon. Tapos, mag-a-add din tayo ng vanilla. Mga konting vanilla lang yung ilalagay natin. Yan. Tapos, itong brand yung ginamit kong vanilla. Tapos, mag-a-add din tayo ng konting lemon juice. Yan. Kung wala kayong lemon juice, pwede namang kalamansi. Yan. Bali, yan ay lahat ng mga ingredients na gagamitin natin. Bali, paghihiwalay lang natin yung egg yolks and then yung egg white. Yan. Bali, dahan-dahanin lang natin i-separate yung egg white tsaka yung egg yolk. Kasi mamaya, ang gagamitin lang natin para sa ating custard fillings, yung egg yolk. Para naman sa ating merengue is yung egg white. Yan. Yan o, dahan-dahan lang. Ayan, na-separate na natin yung ating egg whites. Gagawa naman tayo ngayon ng merengue. Yan, gagamit lang ako ng electric mixer para mabit ko ng maayos yung egg white. Yan. Tuloy-tuloy lang natin ang ating pagbit para makuha natin yung right consistency. Mag-a-add lang ako ng sugar. Dahan-dahan lang natin yung paglagay ng sugar. Bali, maglalagay tayo ng sugar kapag medyo foamy na yung texture niya. Yan, ganyan. Tapos, ilalagay ko na yung natirang asukal. Tapos, mag-a-add din ako ng konting lemon juice. Kung wala kayong lemon juice mga kataps, pwede kayong maglagay ng konting calamansi juice. Yan. Tapos, ibit lang natin ulit. High speed pala yung ginamit ko dito para mas mabilis natin siyang mabit. Yan, ganyan. Tuloy-tuloy lang natin ito hanggang sa makuha na natin yung right consistency niya. Ayan, kapag medyo ganito na yung texture ng ating merengue, kapag medyo dumidikit na siya, yan o, pansinin nyo. Yan, kapag hindi na siya nalalaglag at medyo ganyan na siya, pwede na yan mga kataps. Yan. Bali, ilalagay na natin siya sa baking tray. Maglalagay lang tayo ng parchment paper or yung baking paper para mamaya hindi siya dumikit kapag naluto na yung ating merengue. Yan. Tapos, isasalin na natin yung ating merengue. At para sa ating complete ingredients, kasama ng ating pa-shoutout, ilalagay ko po ito sa dulo ng video. Kaya panoorin lang yung video na ito hanggang dulo. Yan, balisimutin natin para hindi sayang mga kataps. Yan, pagkatapos nyan, spread lang natin yung merengue. Yan, tapos papantayin lang natin yung ibabaw.
Yan. Bali, kapag ganyan na yung ibabaw niya, medyo flat na, huwag nyo rin pagkadiin-diin ha, para medyo sakto lang yung ating merengue. Yan. Dapat magaan lang yung pagpantay natin sa ibabaw. Para naman sa design, gumamit lang ako ng tinidor. Yan, para maglagay tayo ng mga design sa ibabaw. At yan, pwede na natin tong i-bake. Para naman sa ating custard filling, bali gagamit lang ako ng kawali at make sure lang na medyo mainit na yung ating kawali at lulutuin lang natin to sa mahinang apoy. Gagamit lang ako ng 10 egg yolks. Yan. Haluin lang natin ng mabuti para makuha natin yung right consistency o yung texture na ina-achieve natin. Yan. Tapos mag-add lang ako ng condensed milk. Yan. Tapos, tansyahin nyo na rin pala mga kataps kung gaano katamis yung gusto nyo. And any brand ng condensed milk, pwede. Yan. Tapos, haluin lang natin ng mabuti to. Kapag medyo sticky na yung texture niya, pwede na yun. Yan. Haluin lang natin ng mabuti. Mag-a-add lang ako ng konting vanilla. Yan. Tapos, hahaluin lang natin to ng mabuti. Yan. Haluin lang natin para hindi siya masunog mga kataps. At make sure lang na mahinang apoy lang natin to lulutuin. At kapag ganito na yung texture niya, malapit na itong maluto mga kataps. Konting halo na lang. Yan. Mag-a-add din pala tayo ng konting butter. Nakalimutan ko palang isama dun sa ingredients kanina. Yan. Mag-a-add lang tayo para mas sumarap yung ating custard filling. Papalaman natin to mamaya dun sa ating nilutong merengue. Yan. Kapag ganyan yung texture niya mga kataps, pwede na yan. Palamigin lang natin to at ilalagay na natin to mamaya dun sa ating merengue. Yan o, ang sarap! Yan, ito na yung ating merengue. Pansinin nyo mga katap, sakto lang yung pagkakaluto niya. Yan, medyo palamigin lang natin to. Maglalagay din pala tayo sa ibabaw ng powdered sugar. Yan. Para mamaya, pag binaliktad natin to, hindi to magdikit. Yan. At mas madalian natin tanggalin. Yan. Bubudburan lang natin to ng powdered sugar sa ibabaw. Tapos, maglalagay din tayo ng another parchment paper sa ibabaw. Tapos, babaliktarin natin to. Yan. Lagay na natin yung parchment paper sa ibabaw. Tapos, baliktarin na natin. Yan. Pwede kayong gumamit ng another baking tray sa pagbaliktad. Yan. Tapos, dahan-dahanin na natin tanggalin yung parchment paper niya. Make sure lang na dahan-dahan para hindi tumikit yung mga merengue. Then, maglalagay na tayo ng palaman. Lalagyan na natin yung ating custard filling dun sa ating merengue. Pagkatapos natin lagyan ng custard filling yung ating merengue, yan, ganyan, dahan-dahanin naman natin tong i-roll. Make sure lang na dahan-dahan mga kataps kasi malambot yung ating merengue at baka madurog at hindi na to magbuo. Yan. Make sure lang na dahan-dahan maging guide natin sa pag-roll yung parchment paper. Yan.
Ayan, gawa na yung ating Brazo de Mercedes. Simple lang tong gawin mga kataps at pwede nyo rin tong itry. Sundan nyo lang yung mga procedures na ginawa natin. Yan o, ang sarap o. Try nyo na to mga kataps. Shoutout po para kina Eyo Acerit, Cedric Flores, and Jamaica Claire Pitalgo. Thank you for watching mga katabs! See you on my next video! Bye-bye!